Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly. Hello guys, good morning. We are along Commonwealth Avenue. Medyo maganda yung flow ng mga sasakyan. Hindi siya traffic. Diba? Oras na? 8:06 8:06. Tuesday morning. Tuesday morning. Hello, good morning. Good morning ka ng good morning. Oo, good morning sa mga hindi pa Di ba gising? hindi pa gising. Alam mo kung gising lang. Tapos biglang pinanood vlog mo. Malupit. Hindi naman nila makita mukha ko. Ikaw. Hindi ito road trip. Talagang may pagay. Pupunta tayo sa Muntinlupa para magparehistro ng sasakyan. Commonwealth to, QC to Muntinlupa. Pag ganyan, open pa rin siya. Dati di ba pumupunta Tagaytay. Ngayon natuto na tayo ng silang. Wala na. Mas madali naman kasi dalaga dun. Oh. Mas mura Pero mo pa. dati pupunta pa tayo ng Santa Rosa. Santa Rosa. Slex, tapos exit Nung ka wala Santa pang Rosa. Malax, ikot pa tayo Oh. talaga ng Laguna no? Kaya nga. Ayun, hindi na. Kabetex lang. Kalax na kasi. Mas mahal ang Kalax eh. So mayari ng Kalax ay Lex no? Oo. Ano siya? Sa MMIC ba yan? auto sweep siya na Hindi! Easy yun, easy easy trip ba? Easy trip ba ang Calax? Easy trip yun. Kailangan na natin pala mag-load doon. So ilan pa load natin sa magkabila? Kunti na talaga? Sa hundreds na lang. Yung siya isa. Easy trip. 55 na lang. 55. Easy trip. Mga pala, kailangan pala ilagin ulit yung dalawa.
Surigao. Krami na. Lagpas na tayo ng Krami rin eh. Lagpas na rin ang Krami. Yeah. Sa kabila is ano yan? Air Force dyan, di ba? Air Force One. Force One. Send. EDSA. Along EDSA pa rin tayo pero lagpas na ng Cubao. Lagpas na ng Krami. Kalalagpas lang natin ng Krami. Traffic, grabe. Tindi ang traffic. Gano'n na tayo, Slex. Para bilis. Malayo pala Muntinlupa na. Layo talaga. Konting kembot na nga lang. Laguna na eh. At malawak ang Muntinlupa. Hindi siya munti. Hindi siya munti. Oo. No? Loko. Ba siya tinawag siya Muntinlupa eh napakalawak niya. Ewan ko. Siguro maliit lang siya noon. Lumaki. Inalagaan ng lupa. Nalagaan. Kaya lumaki. Lumago. Bali, Kaya- lumaking lupa. Dapat yun nga yung bagong tawag sa kanya. Lumaking lupa. Basta, tinanong ko na yan kay tatay na may project si tatay dyan. Bakit? Ano sabi? Ano sabi niya? Kakatawa yun? Sabi ko, bakit Muntinlupa? Eh mula kanina pa, doon na tayo nag-umpisa. Hanggang dito, Muntinlupa pa rin. Dapat malaking lupa. Sabi niya, nakakatawa yun? Nakakatawa yun? At traffic pa rin hanggang ngayon. Tayo ay nasa Along EDSA pero matraffic pa rin. So guys, nakakainip. Ka? Pero kailangan naming baybayin para makapunta ng Muntinlupa at magpaparehistro ng sasakyan na to. Okay, nasa Ortigas na tayo. Huwag mong haharangan yung ano. Hinaharangan ng daliri mo yung camera. Ortigas na tayo. Ganda ng building na yun, no? Ayan, sa Ortigas na tayo. Basta mukhang ito yung tinatawag na EDSA carousel na mga bus. Yan, sunod-sunod sila. At mabilis yan. Okay. Ang tubig. Ganda na ba? Saan ba yung hawakan mo na yelo? Napak na yun. Sama. Off mo muna. Pindutin mo ulit. Okay guys, nandito tayo sa Magallanes. Tamo, Manila. What is Tamo? Manila. Magallanes. Magallanes is under ng Makati. Hindi ko sure. Alam. Okay. Magallanes na tayo. Ano yung Tamo? Papasok na tayo sa Slex Alabak. Hindi, ano pa lang tayo. Magallanes pa lang. Slex extension. Maliwalas na ang daan. Pero ano siya? Heavy traffic is still at Great Cape Drive. Dito pa tayo nalito noon. Oo. Yung punta tayo ng Naiya eh. Ito yung tinahak. Oo. Ito yung tinahak natin. Ingat sa pagmamaneho. Ito na, papunta na tayo ng Slex. Slex na tayo first, no? Okay na.
Ang hirap pumunta ng Kalatagan dahil sobrang layo. Tapos hindi pa pala pwede. Nakikita naman sa ano nila kung open na sila, tapos kung ano yung kailangan, di ba? Mas kailangan lagi kasi sigurado ka sa lakad kasi hindi biro-biro rin ang diesel, toll pay, oras. Yung oras din napakahalaga. Kasi maraming gawain. Bibigyan mo sarili mo na mag-relax, pero syempre unahin muna yung mga mahahalagang bagay. Hindi lang relax na relax dahil sunod wala ka ng pang-relax kung hindi ka nagtrabaho. Kailangan natin magtrabaho, kailangan natin maghanap buhay para may pang-relax. Yeah. Diba? Kung relax ka na relax, wala kang pang-relax na. Kasi hindi ka nagtrabaho, wala kang sahod, wala kang Hustle kita. hard, play hard. Ganon. Ganon yan. Hindi lang kami road trip ng road trip. Naghahanap buhay din kami. Marami rin kami hanap buhay. Para may pang tostos sa mga pangangailangan. May panghulog ng sasakyan. May pambayad ng bills. May pambayad ng tuition. Siyempre, may pambili ng food. Diba? Kasi sa tataba natin, kailangan ng maraming food. Yun mo, gusto ko yung motor na yun. Sige lang. Gusto yung motor na ni Papa. Dream high first. Dream high, aim high. Layo na rin ang binaybay natin, ha. Mula QC hanggang dito sa Muntinlupa. Malapit na tayong i-exit ng Susana Heights. Si engineer. Tawagan ni engineer. Ramdam mo yung pabatangas na, no? Pag nandito ka na, ramdam mo na yung pabatangas. Tutuusin, mas mabilis dapat ito kung hindi ito ginagawa to, under construction tong gilid, oh. Yan. Pero eto nung hindi yan under construction, mabilis ang mga sasakyan dito. Tamang speed lang, hindi sobrang bilis. Tamang speed lang. Yan. Oo. Ito yung pinaka-favorite nating daan. Kasi dire-diretso lang.